Isang mong. Dugagi pa. Uy, binigyan mo men. Uy, si mamen. Yes, pound. Uy, tapang. Sabayan. Tarang kayo. Uy, umang. Tapang. Kung tarang doon. Lagi man. Nel. Okay. Ha? Pag-video, yung silingan na
Ay, sin seksyon. kita ka. Muna siya. Ani, ato sa isda, kung tapan niya ni Kristo, isda ya ako manok. Kung dito ipakita ka niya, muna ya. Bumo rin. Okay. Asan kayo nila ka rin? Okay.
Okay. Okay, di ako diri. Uwi na ko. Babay niyo ito na din sa shoppers. Okay. Hello. Subscribe. Muna itong ending.